Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, ISSUE101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. ISSUE101. Narito ang inyong tagapagsalita. ISSUE101. You're with Senior Simon. Senior Simon. ISSUE101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang ISSUE101. araw ngayon na Huwebes, pizza 20 ng buwan ng Marso taong 2025, March 20, 2025. Welcome po sa lahat dito sa ating palatuntunan at ang ating pong pag-uusapan ngayon mga kaisyo, Huli! Yan ang nangyari sa mga kidnapper ni dating Pangulong Duterte sa pagdinig ng Committee on Foreign Relations sa Senate. Mga ka-isyo na pinamunuan ni Senator Imee Marcos. Pag-usapan natin ang ilang mga mahalagang kaganapan na nangyari mga ka-isyo. So hindi po ang buong video, ang buong nangyari sa hearing na yon ang ating pong pag-usapan. Ilang mga bahagi lang mga kaisyo, importante at mahalagang bahagi ng naturang hearing mga kaisyo. Ano kaya ang pakay ni Senator Imee sa naturang hearing na kapatid niya mismo ang nagpadukot sa dating Pangulo? Yan po ang ating pag-usapan dito sa ating palututunan ng ISSUE101. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like po sa video na ito. I-click itong subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakali tayo ay may live stream katulad nito. At ang ating Facebook fanpage din na Sinyo Simon 101. Huwag pong kalimutan ninyo na i-follow nyo po din at i-like. At isama nyo na rin ang ating X at TikTok na pareho pong at Sinyo Simon 101 ang pangalan. Kaya umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng ISSUE101. kasama po ang inyong likod na si Senior Simon. ISSUE101. Alright mga ka-issue, welcome back dito sa ating palatuntunan ang ISSUE101. Kung gusto nyong sumali sa ating talakayan, magpahayag. Kung sakasakali mga ka-issue, mayroon po kayong idadagdag na mensahe sa atin pong pinag-usapan sa gabing ito, sa episode ngayon live dito sa aking YouTube channel na Sinyo Simon. Once again, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon mga ka-issue. So ito po ang sinabi kanina sa Senate hearing on Committee on Foreign Relations mga kaisyo na pinamunuan ni Senator Imee Marcos. Sabi nila, batas ang dapat manaig. Tama. Parang si Attorney Clear. Tama. But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of the Hague? So ito po yung naturang bahagi mga kaisyo sa committee hearing on foreign or Committee on Foreign Relations hearing mga kaisyo, kung saan sinabi ng butihing Senador Imee Marcos, ewan ko ba kung sa karamihan masasabi bang butihin, lalo na hindi niya napagsabihan ang kanyang kapatid na bangag na wag ituloy ang pagdukot sa dating Pangulo na mahal ng
karamihang Pilipino, mga kaisyo. Bago natin ituloy, sabi ni Michael Sanchez dito, grabe, kidnapper talaga sila. Tama! Para tayong si Claire Castro. Tama! So ito sinabi ni Senator Imee Marcos, mga kaisyo. Batas ang dapat manaig. Tama. Batas ang dapat manaig. Tama! Tama! But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of The Hague? Grabe, no? Kung kaya nilo itong gawin sa isang dating Pangulo, sino na lang ang susunod? If they can march into our house and take one of our own, what stops them from doing it again and again? To you, to me, to any of us. What protection can we guarantee our OFWs eking out a living overseas? This is bigger than Duterte. This is about our dignity as Filipinos. Ngayon pa lang ito nangyari sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Pero paano kung mauulit? Paano kung sa susunod, ibang Pilipino naman ang kinaladkad papalabas? The Senate will seek answers, and if there is indeed wrongdoing, we will make certain to put up safeguards so this never happens again. We are not here to fight, least of all, to fight each other. We are here to find the truth. Because a country that does not demand answers will always be at the mercy of those who dictate the questions. Ang hustisyang ipinapataw ng dayuhan ay hindi hustisya. Ito ay pang-aalipin. Kawo! Saan ba yung buho ko? Mga bobo! Ay, mali. Saan pala yan? Ha? Nakalimutan ko kung saan ko nilagay. Grabe. Ang batas na pinapatupad ng mga dayuhan, mga kaisyo, ay hindi. Ito ay pagkontrol, hustisya. Hindi Ito hustisya. ay pang-aalipin. Pang-aalipin. Ito ay pagkontrol. At mga kababayan ko, hindi tayo alipin. Tayo ay Pilipino. At kung Pilipino ka, hindi mo kailanman isusuko ang iyong kapwang Pilipino. Tama. Hindi mo isusuko ang iyong pagiging Pilipino. Palakpakan natin si We call on Senator Imee Senator Marcos. Bongo, who also has a preliminary statement. Yan lang sa bahaging yan, mga kaisyo. Kasi gusto kong pakinggan natin lahat ang punto ni Senator Imee Marcos tungkol dyan, mga kaisyo, tungkol sa pagiging pagpatupad ng batas dito mismo sa ating bayan. Now, sa bahaging ito, mga kaisyo, tinalakay nila, as what I've mentioned, atin lang pong kukunin yung mga mahalaga, yung interesting na bahagi dito, mga kaisyo. Pero sa susunod po natin na episode, baka mayroon po tayong pagkakataon na kung saan atin pong palaliman ang bawat bahagi at mga sagot. Dahil, mga kaisyo, sa totoo lang, nang inugkat ng committee hearing na ito, mga kaisyo, ang pag-arrest di umano sa dating Pangulo, which is sa atin pong palagay ay hindi po siya inaresto kundi dinukot, ay nag-invoke ang mga salarin, ang mga kidnappers, mga kaisyo. Kung hindi man executive privilege, ang kanila pong in-invoke ay ayaw nilang talakayin ang pag-aresto dahil baka maharap sila sa subjudice.
Yes, Madam Chair, thank you very much. Dito mga kaisyo, pakinggan natin itong bahagi ito. The DOJ, the DILG, and the PNP has already admitted that we are not members of the Philippines is not a member of the ICC. Therefore, why did we surrender a Filipino citizen? Kasi mga kaisyo, gusto kong kunin itong bahagi ito, pag-usapan din natin, dahil ang tanong ni Senator Jinggoy Estrada, valid na tanong, bakit sinurinder ang isang kababayan natin, lalo na ang sinurinder mga kaisyo o isinuko ng pamahalaan ay hindi lang ordinaryong tao kundi dating Pangulo. Before the ICC. Anong Anyone sagot? can answer, Madam Chair. Anong sagot? Ang sumagot po dito kasi mga kaisyo ay si DOJ Secretary Boying Rimulya. Pakinggan nyo po mga kaisyo ha. Ang sagot niya. Surrendered an individual Hindi daw ano? to the ICC who was a subject of a warrant of arrest. Wow. We surrender an individual to the ICC who is subject of warrant of arrest. That's what we did. I did not hear you again. Mr. Senator, we surrendered an individual to the ICC. We did not surrender as a country, but he was surrendered due to a warrant of arrest issued by the ICC through the Interpol. Senator, thank you. If that's the case, let me just pursue. Kasi ang punto kasi kanina mga kaisyo, o yung sagot ni Secretary Boying Rimulya ay hindi daw isinuko ang bansa, bagkos ang isinuko ay isang tao. Ay gago pala. Itong Secretary of Justice natin. Hindi naman ang tanong kung isinuko ba ng pamahalaan ang bansa natin. Ang tanong, bakit isinuko ang isang kababayan natin? Dito tayo sa isang bahagi naman mga kaisyo. Akin lang pong talon-talon lang tayo. Patalon-talon lang tayo mga kaisyo sa mga bahagi ng kanilang Senate hearing. Dahil gusto ko lang pag-usapan yung mga bahagi na huling-huli ang mga kidnapper. Dito. Ilan nito, nagsalita po ang ating mahal na Secretary John Vic na ang nagplano po rito, o yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo. I would like Secretary. Okay, ito yung bahagi mga kaisyo. This is also an interesting part. Kasi kung nakita nyo po yung mga video mga kaisyo na post sa social media, mayroong isang video na kung saan in-interview itong si John ano bang tawag sa pangalan niya? John Vic Rimulya, ang Secretary of Interior and Local Government. In-interview siya mga kaisyo at isiniwalat niya kung sino ang nagplano para dukutin ang dating Pangulo. Ayon sa dagdag ni Micol Sanchez dito, Philippines Province of Kidnappers. Tama? Anyo, Secretary Gibo Chodoro, at ang pinangalan, ang Chief PNP, General Marbil. Parang apat yung pinangalanan sa isang interview ng ating Secretary ng DILG. Can I answer that, ma'am? Yes, please, you're recognized. The question was, who planned this? Ito, palusot niya mga kaisyo. Pakinggan nyo. The question daw is who planned this. I did not state in any way who planned it. The question is who planned this. Who planned, sino daw ang nagplano na dukutin si
dating Pangulong Duterte. Yon ang konteksto ng tanong mga kaisyo. Pero sabi niya dito ni John Vic Remulla mga kaisyo, Planned this. I did not state in any way who planned it. nakuha niyo ba mga kaisyo? Ang tanong daw ni sino bang pangalan ng reporter na yun? Pwede po kayong magbigay alam sa magbigay sa atin ng impormasyon sino ba yung babae nag-interview. Anyway, nandito naman po sa video dahil ipinakita po dito sa hearing na to ang actual interview nitong si John Vic Remulla mga kaisyo. Ang tanong sa kanya, sinong nagplano na dukutin? Again mga kaisyo, I will emphasize this even though the Secretary of Justice said itong si Boyeng Remulla nagsabi na walang naging or nangyaring kidnapping. Pero obvious naman na may nangyaring kidnapping dahil ang warrant of arrest or ayon sa kanila, inaresto ang dating Pangulo sa bisa ng isang warrant of arrest na issued hindi po sa anumang korte dito sa ating bansa, kundi sa korte sa labas ng ating bansa. In other words, ang korte na hindi kinikilala ng ating konstitusyon. So, illegal ang ginawa nilang pag-aresto. Walang arestong nangyari, kundi ang nangyari po mga kaisyo ay pandudukot. The meeting was of executive privilege. It is a conversation between the president and the ones I mentioned. There was. So what exactly did you say? Ano sinabi po ninyo? They asked me- Pagkaintindi namin, itong apat na pinangalanan ang siyang nagplano. Ma'am, we're already invoking executive privilege in this matter. Yan na. Yan na, invoking executive privilege. By the way, sino ba itong chick na to niyo, mga kaisyo? Invoking executive privilege na. Dahil huling-huli na sila mga kaisyo. Nahuhuli sila sa kanilang sariling bunganga. Ha? Again. Yes. Ano? Ma'am, we're already invoking namin, itong apat na pinangalanan ang siyang nagplano. Ma'am, we're already invoking executive privilege. Invoking. Ang nagsalita po niyan mga kaisyo ay ang ISSUE o si Boyeng Remulla mga kaisyo. In this matter. Yes. We're invoking executive privilege in this Yes, matter. that's fine, but it's in the interview and it's Yes, ma'am. public. It goes as far as the interview, ma'am. Yes, ma'am. That's Yes, I'd like to understand. I think your brother was trying I to did not explain state in any what he way. said in the interview. Magkapatid pala tong dalawang to. Mayroon palang kapatiran dyan sa Malacanang. Puro cabinet posisyon. Iba talaga ang bangag. Atin lang po itong bilisan ng kaunti. And I'm They happy asked to me hear if I planned it. I said it was not me. There were other people in the room, but we did not discuss any plans of any arrest. Saan ang galing yung mga So sabi daw niya ay hindi sila nag-discuss of any plan. Pero ang tinanong ng reporter sa kanya is sino ang nagplano. So ang sagot niya, sinagot niya ang mga pangalan, pero yung pangalan na sinabi niya ay hindi pala kabahagi ng plano. Ay nako, niloloko po tayo nito mga kaisyo. Isang maliwanag na lokohan ang nangyari dito mga kaisyo. pangalan na ito? Ma'am, that again is executive privilege. Ma'am, let me explain, ma'am. Let me explain sa first, ma'am. interview po eh. Yes, Ang ma'am. liwanag Let me explain first, ma'am. We were discussing rumors of an impending arrival. Parang hindi yung ganun ang dating sa amin eh. Ang pagkaintindi that is namin, the whole apat truth, na plano. ma'am. That is what we were discussing Web rumors. pala. Si Picky Web pala to mga kaisyo. Go ahead, ma'am. Patugtog na lang natin para maintindihan ha. And who was really on top of this? Kayo ho ba? Because during the press conference of the president, it was you and the president. Yes. So ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman, hindi naman. So obviously, klaro ang tanong,
ikaw ba ang nagplano sa lahat ng ito? Ang pangiting sagot nitong si John Vic Remulla, mga kaisyo, ay Sa group effort, Secretary Chidoro. my goodness. My goodness. My God, I hate drugs. There, Secretary Anyong was there too, and the President and I. Secretary Anyo, Gibo, the President, and I. So hindi naman ako lang ang natira. Stand by that, ma'am. Ulit, Last man ulit, standing ulit. there, Secretary Anyong was there too, and the President and I. So hindi naman ako lang ang natira. Stand by that, ma'am. Last man standing doon sa Malacanang. I stand by that. Kasi Secretary Chidoro was working out of his office. Napakaliwanag po ng sinabi ninyo. Wala namang mapakiyaw-kiyaw doon sa sinabi. Yes, ma'am. Patayin na muna natin. Napakaliwanag naman ang sabi ninyo. Hindi ako mag-isa, kahit ako ang kasama ng Presidente nung nagsalita sa press con, hindi ako mag-isa ang nagplano. Isang grupo kami. Tapos pinangalanan mo. No, ma'am. Sinabi ninyo I state, ma'am, again, executive privilege. But, ma'am, Walang executive privilege kasi binunyag na ninyo I sa must TV. state it very clear, that there was no mastermind. We were discussing mainly about what the President's statements were in Hong Kong. And Ay, gago. Gago. Ang tanong, sinong nagplano? Ang sagot niya, doon sa interview, pinangalanan niya yung apat. Siya, si Gibo, si Anyo, at si Bangag. Tapos, sinabi niya, executive privilege. So, ibig sabihin, pag sinabi kasing executive privilege, mga kaisyo, pag sinabi kasing executive privilege, meaning, mayroon po silang tinalakay doon na hindi pwedeng siwalat sa publiko. Na hindi natin dapat malaman dahil baka sekreto, no? Dahil maraming sekreto sa Bangag administration, mga kaisyo. Sabi ni Miko Sanchez, baka si Miko Sanchez lang ang nanonood sa atin. Ano pa ba daw ang ating maasahan sa mga kidnappers magsabi ng totoo? Hindi ako umaasa, Miko Sanchez, na magsabi dahil yung nagkakasala ayaw aminin yung kasalanan nila. Sino bang maliban na lang doon sa talagang obvious ang pagkakasala nila. Pero in this case, walang aamin, walang magnanakaw na aamin kung hindi siya na caught in the act. Miko Sanchez. and it was based all on that statement, ma'am. Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang There was no grupo. planning, ma'am. Pero yun ang sabi. Kago! My goodness. Ano ulit, Pangulong Duterte? My God, I hate drugs. Ang tanong, sinong nagplano? Sinagot niya, ang pangalan nila, si Gibo, si Anyo, si Bangag, at siya. Tapos, dito, sinabi niya, walang nagplano. Ma'am. Sinabi ninyo, What the President's statements were in Hong Kong, and it was based all on that statement, ma'am. sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang There was no grupo. planning, ma'am. Pero yun ang sabi. I said, hindi ako nagplano. Marami May na rin- isang grupo na Ang- nagplano. We were all talking about a rumor, ma'am, and that was all. Ay, gagit. Ay, ewan ko sa... Marami pa akong bahagi sa video na tatalakayin ko, mga kaisyo. Pero sige, mag-extend muna ako ng ilang oras. Matutulog na sana ako para sa trabaho natin bukas. Pero, ay, grabe. No? Harap-harapan po tayong niloloko ng mga to. Harap-harapan po tayong niloloko ng mga kidnapper na ito, mga kaisyo. Rumor lang yon. Yes, ma'am. Group effort ang sabi mo eh. Ang tanong niya kung ikaw ang nagplano, tapos sabi mo, There was no hindi, planning, group ma'am. effort. No, there was no planning, ma'am. Ano yung Earlier- in-effort ng group? Grabe, no? Talagang harap-harapan po tayong pinagloloko nitong mga opisyal natin. Hindi ba tayo manawagan na mag-resign ang mga to, mga kaisyo? Dahil obvious, no? Obvious, klarong-klaro. Sa interview, inamin niya na hindi lang siya, si John Vic, o ano bang pronunciation ng pangalan niya, ang nagplano.
kasama niya si Gibo, si Anyo, at si Bangag. Ha? Pero dito sabi niya, walang plano, walang plano. Ay, nako. My God, I hate drugs. Ma'am, Kapag hindi let plano. me I think that intruding into executive privilege already, ma'am. I think that Wala na. Sa amin dito, yabo na. Wala na. Pumalpak na mga kaisyo. Pasted na sila. Klaro na sila mga kaisyo. Huli na sila sa kanilang mga bunganga. Oh, ito na, executive privilege na, invoking executive privilege. I'm just asking him to explain the media. Yes, ma'am. But it's already a very thin dividing line between what transpires in a room. Wala na. Huli na kayo. Huli na kayo sa inyong mga bunganga. Dito naman mga kaisyo, ito ay I think doon sa warrant of arrest. Ito po ang kanilang tinalakay na bahagi. Dahil ang Interpol wala or hindi na flag doon sa Interpol mga kaisyo na si dating Pangulong Duterte ay mayroong red notice. Diniscuss po natin yan sa nakaraan nating video tungkol sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte na kung saan hindi siya nakalagay ang kanyang pangalan doon sa red notice sa Interpol mga kaisyo. Dito, pakinggan natin at panoorin natin ang bahaging to. Pagka alam mo, tungkol dito sa warrant mula sa Interpol, nung Marso, ika-11 ng Marso, tama ba? Yes, Madam Chair. Sigurado kayo, ha? Yes, Madam Chair. Oo, okay. So, but you just said Okay, na it doesn't go to your direct. March 11. March 11 daw sila nakatanggap ng warrant of arrest. Sabi mo, Communication or may warrant of arrest ang dating Pangulo through Interpol. Madaan muna sa transnational crime. Pwede ba natin tanungin ang ating head ng transnational crime? Andito po si Executive Director Alcantara. Kayo ba ang una Transnational nakatanggap nitong galing sa Interpol? Magandang umaga po, Madam Chair. Tama po yun. Ang NCB Manila ang tumanggap po at 3 o'clock in the morning nung diffusion na sinasabi na may warrant of arrest na po ang ating dating Pangulo at yun po ang So ginamit 3 o'clock in the morning, it's March 11. namin, pinan-out namin. Tapos pinadala ninyo. Ito pa ay si Anthony Alcantara, Executive Director ng Philippine Transnational Center PCTC, basta PCTC mga kesyo. Nyo kaagad sa kapulisan. Law enforcement agencies po ang mga pinadala natin, ang National Bureau of Investigation, ang Philippine National Police, ang Bureau of Immigration at pinadalan ko rin po ang Department of Justice. Okay, maraming salamat. At may dadagdag yata si Secretary John Vic. Wala naman. Okay, at Executive Director Alcantara. Kasi ang binanggit mo ngayon, diffusion. Ang dumating po sa atin Oh. ay isang diffusion, isang commonly tinatawag na red diffusion. Teka, Okay, red diffusion. Take note po mga kaisyo dahil ang kanila po pinag-usapan dito ay yung mga notices. Now, hindi nakalagay sa red notice ng Interpol ang pangalan ni dating Pangulong Duterte. So, ibig sabihin, hindi priority or hindi talaga siya hinahanap ng Interpol. Hindi siya wanted ng Interpol dahil wala siya sa listahan doon sa red notice. Dahil ang red notice kasi mga kaisyo ang pinakamataas na priority patungkol po sa mga arrest sa Interpol. So sabi niya hindi po notice or red notice yun kundi diffusion. pagkaalam ko, iba ang notice at iba ang diffusion. Iklaro po ninyo. Alin na natanggap? Ipapaliwanag ko po. Ang red notice po ay a request for international police cooperation. Grabe palusot to. Grabing palusot. Talagang humahanap po sila ng paraan para makalusot mga kaisyo dahil talagang illegal ang kanilang ginawa. Isa po itong pandukot, isa po itong kidnapping. That has been applied for by a member country or entity that are distributed to every member of the organization. Opo, alam natin yon. Okay. Pero ang sabi kanina, red notice ang natanggap. Ngayon ang sinasabi mo, hindi red notice kundi diffusion Hindi red notice kundi diffusion. lamang. Tama po. Alin ba talaga? Diffusion po. Walang red notice. Nagkakaroon po ang general public or everybody ng pero alam natin na hindi magkapareho yun. It's equivalent po to a red notice. Hindi po. Ang red- Mas alam ninyo ito sa akin. Ang Opo, diffusion po hindi red notice. Hindi Tingnan po, lang natin ang hindi nga po. website. Ang diffusion po is a request for international police cooperation
that is coming from an entity or another member. Actually mga ka-issue, pagpakinggan nyo ito si Anthony Alcantara, ang Executive Director ng PCTC, lalong lumalabo yung kwento, yung paliwanag, lalong lalabo yung paliwanag. So dito na lang tayo mismo sa website ng Interpol. So tungkol ito sa mga notices. So ito po ay Interpol website mismo, no? Kita nyo dyan, Interpol website. Yan mga ka-issue. So ito pong mga notices. Okay. So yan ang mga notices, Interpol notices, may red, then may silver, orange, mga kulay-kulay. So red notice is about wanted persons, yung talagang hinahanap ng batas sa kanila pong bansang kung saan sila nanggaling o kaya ay sa bansang nag-issue ng warrant of arrest. So yan ay wanted persons red notice. So makita po niyo dito in terms of Interpol notices, wala pong diffusion. Di po ba? Pero dito mga ka-issue, mayroong bahaging diffusions. So ano bang diffusions? Sabi dito sa website mismo ng Interpol, ang diffusions ay member countries may also request cooperation from each other through another mechanism known as a diffusion. So ibig sabihin, ang mga bansang kasapi ng Interpol ay pwede pong direktang hihingi ng tulong sa bawat isa sa pamamagitan po nitong mechanism na to na tinatawag nilang diffusion. So diffusions are circulated directly by a member country's NCB or National Central Bureau to all or some other member countries. So ibig sabihin, ang diffusions ay direkta pong ipapasa doon sa mga kasapi ng Interpol, mga bansang kasapi ng Interpol. So diffusion corresponds to the notices color-coded system. So there are red, yellow, blue, black, green, purple, and orange diffusions. So mayroon ding bahaging kulay. And they must comply with Interpol's constitution and the rules. So dapat pa rin na ito'y sang-ayon sa konstitusyon at sa mga batas ng Interpol. Binanggit kanina nitong si Director Anthony Alcantara na ang dating Pangulo ay nakalagay sa wanted person red diffusions. So ano ba to? Those circulated to arrest, detain, or restrict the movement of a convicted or accused person. Take note. Or restrict. So hindi siya palabasin, hindi siya pagalawin mga ka-issue. Diyan lang siya sa loob ng bansa kung saan sino ang magdidetini sa kanya. Okay? Are checked for compliance. So kailangan pa rin, okay, or restrict the movement of a convicted or accused person are checked for compliance. By the notices and diffusions task force. Mayroon pa ring kikilatisin pa rin ito ng notices and diffusions task force. A diffusion will not entered into Interpol's database. Okay, so accepted natin yan, tanggap natin yan. Wala o hindi natin mabasa ang pangalan ni Pangulong Duterte doon sa red notice dahil ang diffusion ay hindi ilalagay sa kanilang database. Lalo na kung isa itong political, military, religious, or racial character in violation of Article 3 of Interpol's Constitution. Now, dito mga ka-issue sa paliwanag sa interpollawfirm.com, ano ang kaibahan ng Interpol diffusion at red notice? Okay. Ang paliwanag dito ay ganito. A diffusion and an Interpol notice have both similarities and differences. So, mayroong pagkakaiba at mayroon ding pagkapareho. No? The common element is that
both diffusions and notices and end in a similar legal action. They can be aimed at locating a person and provisionally arrest for further extradition. Mayroon pa rong extradition. However, an Interpol red notice or diffusion in itself isn't the same as a warrant of arrest. Okay. The main difference, ito ang pagkakaiba nila. Interpol diffusion, unlike Interpol red notice, is limited to one or more countries. That means they are not available to all Interpol member states. So you can travel to some countries without the risk of detention. However, you will never know which country are safe or which is not. So ibig sabihin mga ka-issue, ang diffusion ay para ding ganon nga, red notice. Pero limitado lang ito sa bansa na kung saan na communicate. Pero it is a mean itself for legal action or extradition. So kasi mga ka-issue, itong paliwanag ni Anthony Alcantara kasi, sabi niya na para ring red notice, tama, no? Sabi kanina. But still, sabi dito sa Interpol, it is check for compliance. Dapat magko-comply. Dito mga guys, hindi ko na lang ipakita sa inyo. Wala pang compliance na nangyari dito sa pag-aresto ng dating Pangulo. Okay, let's continue mga kaisyo. Sa ibang bahagi naman dito, mas interesting to. Kanina pa eh. Hindi naman lahat, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganito? Ito yung nag-viral na video na kung saan hinila ni Torre, Pulpol Torre mga kaisyo, si Attorney Delgra. Gusto niyang palabasin. By the way, ito daw ang bahagi na to ay aarestuhin din ng obstruction of justice si dating ES Medaldia. Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao. Ilan ang binigyan ng ganito? Nag-iisang tao. Dami krimen sa labas. Sir, hindi kami humingi ng pabor. Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Okay, just invoking. Ang nagsalita po niyan ay si dating LTFRB Delgra, si Attorney Delgra mga kaisyo. Dahil ang bahaging to ay tinalakay nila yung karapatan ng isang tao na yun na, sinabi ni Delgra, right to counsel mga kaisyo. Kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Okay, dito sa video nakikita na si General Torre hinihila yung abogado. Standard procedure po ba ito ng PNP? Bakit mo kinakaladkad yung abogado? Hindi ba karapatan ng isang akusado, arestado na magkaroon ng abogado? Bakit ayaw ninyong palapitin yung abogado? Ma'am, that's already the time that I'm forcing everyone to board the plane. I'm already forcing the ito mga kaisyo, take note. Kasi ito po ay pinunto din ni Senator Imee. Ito sinabi ni Torre, I am forcing. Ma'am, that's already the time that I'm forcing everyone to board the plane. I'm already forcing the former president to board the plane, ma'am. Tapos na yung napakarami ng optics sa kanilang ginawa dyan, ma'am. And, interesting use po of force. You were forcing them. Yes, so you ma'am. admit you forced them. You use violence. I have to because they won't go with us voluntarily, ma'am. So grabe. So admitted huli sa bunganga si Torre. Pulpul Torre mga kaisyo. Inamin niya na pinersya na ang dating Pangulo upang maisakay sa eroplano.
I have tried lahat ng pakiusap ay Ako, ginawa General namin naman, buong sa araw. dinami-dami ng pulis, ang tanda-tanda na, may sakit pa. Sa palagay mo, masisindak pa yun. Kaya bang lumaban nun? In fairness to the President, ma'am, after I handcuffed E.S. Mijaldea and told Attorney Delgado that he's the next one to be handcuffed and boarded on the bus, the former President actually acceded and said, Oh. Dahil pinersya nyo. Pinersya mo. Pulpul, Turi. Oh. Ikaw naman ang umamin, pinersa mo. Sino namang tatangginan yan na ang kanyang mga abogado ay pinilit mo, kinaladkad mo, hinila mo. So, naawa na yung dating Pangulo sa nangyari sa dalawa, kay Attorney Delgra at kay Attorney Mijaldea. So, ang dating Pangulo ay bumigay na. But, ang ginawa mo is violence at may puwersang ginamit mo. sige na, alis na tayo. And you saw that on video. Well, It was nakita namin, Romy. di ba, hinihila mo yung upuan. Hindi ba dapat, talagang General Torre, kailangan makinig ka doon sa sinasabi ng abogado? Di ba karapatan nun? I have already arrested, I even arrested E.S. Mijaldea, ma'am, for obstruction of justice and placed handcuffs on him. That was already the last parts because masyado ng gabi, aabutin na kami ng umaga din, ma'am. It's Ilang already oras na? unreasonable. 2 oras pa lang. Ikalalanding lang ng Hong Kong ng alas 10. Alas 12 2 hours. pa lang to. 12 hours, ma'am. Kaya nga, anong oras to? Kasi Mga sabi 7 mo o'clock kanina, 10 o'clock. Coaching pa si Secretary John Vic Remulla, mga kaisyo. Hey, what is happening to our country now, mga kaisyo? 8 o'clock yan, ma'am. Yung kay Delgra. Anong oras na Mga 8 o'clock yan, ma'am. Sa umaga na yan? Gabi? 7 o'clock, 8 o'clock ng gabi na yan, ma'am. 8 Si a.m. Delgra. Ay, 8 p.m. Yes, ma'am. Gano'ng katagal na yon? 10 hours, ma'am. 9 hours. Naka 9 to 10 hours na. Diyan lang mga kaisyo sa bahaging yan. Dahil dito tayo sa video na tinanong ni Jinggoy kung bakit nagmamadali sila. Bakit ba na by gabi dapat nang maisakay ang dating Pangulo sa aeroplano? O ito. Sino yung kinaladkad nung isang pulis? Yung security na nakaitim. I think it was General Torre na hinila yung isang abogado. Dalawa yun yung abogado, hinila yung upuan, di ba? Tapos yung nakaitim na secure, kinaladkad din. Si Attorney Delgra, sir, because he is next to be arrested. And because of that, the former President PRRD saw that I'm already that serious. And he said, he prevented the situation from further. That he's already that serious daw. Pero actually, ang pinunto, ba't ginawa ni Pulpul Torre, mga kaesyo, Pulpul General Torre, yung mga ganon, dahil gusto niyang ipakita na siya ang may kapangyarihan, na dapat sumunod ang mga tao kahit labag sa batas, dahil siya ang may power sa panahong yun. Deteriorating and escalating. Sabi niya, serious na daw. Ha? Serious? Yan ba paraan para may pakita mo, hindi ako nagjo-joke dito. Hindi ako nagloko-loko lang dito. I am that serious? Is that the way? Yan ba ang paraan para may pakita mo na grabe? So he said, let's go. Isn't he entitled to a counsel of his choice, General? Yes, sir. For 12 hours, he was there. Oh. Can't he speak to his client? Bigla nyo na lang... They're there for 12 hours, sir, speaking to each other. Ano? And then? They're there for 12 hours, speaking to each other, sir. One more thing that I noticed in the video, no? Ang sabi ni PRRD, papasukin niyo yung anak ko. Abogada siya. At ang sinabi mo, hindi ko siya papapasukin. Why not, General Torre? That is a decision. That is my call, sir. That is my decision. Considering that he had already been assisted by 3 lawyers all throughout the time, sir. And gabi na ho yun, sir. The request was made at around mga 9 o'clock na, sir. 11 hours General after Torre, ganito, the first arrest. Tanggalin mo na yung titulo ni Inday Sara. Kalimutan mo na siya na Vice President. So, pagpalagay natin hindi siya Vice President. Okay, She forward is lang an natin immediate kaunti, member. mga Pwede guys. bumisita sa amin. Nakakulong kami. Ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok? Maliban doon, is this not a violation of RA 7438 that requires that you guarantee access to an attorney?
In addition to the immediate family, the president also said na yung anak niya, yung babae, abogado ko yun, papasukin nyo. Hindi nyo pinapasok. Abogado yun eh. Actually, sir, first to answer the question of Senator Estrada, sir. I have told the president that they can visit him, Senator Estrada, sir. Kung tingnan nyo ang mukha ni Boyeng Rimulya, mga kaesyo. Abogado yun eh. Actually, sir, first to answer the question of Senator Estrada, sir. Tumingin siya sa kay Tori. I have told Sino ba tong nasa tabi ni Boyeng? the president that Nag-usap sila, tumatawa. they can visit him at his Parang pinagsabihan ni Boyeng tong isa na wala na, busted na tayo. detention facility because at this time the order of the day is to load him to a plane. So that's what we endeavored to do, and that's what happened, sir. Ano niya bibisitahin yung tatay niya? Sa Netherlands. Hindi naman dito tinry eh. Hindi naman dito kinasuhan eh. Sa ibang bansa eh. Oh, bakit hindi niyo man lang binigyan ng kortesiya yung anak na isang abogada na magkukonsulta? Katulad nga na sinabi ko kanina, yung mga nakakulong nga, 24 hours pwede bumisita ang immediate members of the family. Bakit ito hindi pa na nakakulong, hindi niyo pinapasok yung anak? Our mission at that time, sir, is to deliver him to the body who issued the warrant, sir. Nasa batas yan. Nasa batas yan, General. Immediate members of the family, lawyers, priests, etc., etc. I should know. Nanggaling ako in the rights of an accused. Bakit naman nagbigay kayo ng konting kortesiya o respeto yung tatay ko? Matanong ko naman sa'yo, General. Huwag naman po sana mangyari, God forbid, sa pag sinapit ng... dito. Ang liwanag po ng batas, kung ma-follow up ko lang, Diyos minal, non-government, accredited po niya. Bakit ganun? Ma'am, I think that's sub judice. I think we should be... Melina, abogado pa niya. Bakit ganun? Ma'am, I think that's sub judice. I think we should... Sub judice na. No? They are invoking sub judice dahil may nakabinbin kasi na petition petition doon sa Korte Suprema sa writ of habeas corpus, mga kaisyo, para kay dating Pangulong Duterte. We should be wary of many of the things you're mentioning Bakit here. po naging sub judice yun? Ito kasi habeas corpus po ang petition. So everything about the arrest will be asked by the Supreme Court. Kanina pa natin. Senator Jinggoy po? Ang sinasabi ko lang, the manner on how the former president was arrested, because ayoko naman mangyari. Sa kortesiya man lang, binigyan niya ng pagkakataon. Tanggalin mo, binigyan niyo ng isang anak na meron din ako. Jinggoy, Secretary John Sumpa. Secretary John B, kitatanong ko lang, why was there obstruction of justice? Paliwanag lang. Anong ginawa nila na obstruction of justice? I think General Torre would be the best one to explain that, ma'am. General? Ito mga kaisyo. Bakit Sabi niyo daw obstruction of justice, kaya kay Medialdea? arestuhin na rin ninyo si Attorney Medialdea. Ano po yung ginawa ni Attorney Medialdea na obstruction of justice? We are about to load an arrested person into a plane to transport him to the tribunal who issued the warrant. And Attorney Medialdea is preventing us from doing that. He shouted at us and intimidated us, including the president intimidating me. Alam ko malaking tao si Attorney Medialdea, pero hinarang ba kayo, tinulak ba kayo? Wala namang ginawa eh. Hindi naman nadadaan sa salita yung obstruction eh. He did, ma'am. So I do believe that under that circumstances, I have to arrest him and I do believe that I used the reasonable force to ensure compliance for him to step aside for us to load the former president to the plane. So yun lang yung obstruction dahil nagsisigawan yung mag-asawa? He is preventing us from doing our job of loading the former president to the plane. Hinarang ba kayo? Yes, ma'am. Anong ginawa? Hindi namin naman sa video makita eh. Ang nakita ko lang, pinipilit niyo iposas, hindi magkasya yung posas. Yes, that's one thing, ma'am. He's blocking my way. He is preventing us. He actually placed another chair at the side of the president for the former president to sit, which is already very much delaying everything because the plane is already ready to fly. Ba't kayo masyadong nagmamadali? Una-una, ma'am, ang reglementary period, mamalasin naman kami pag hindi namin ginawa ang trabaho Bakit? namin. Anong reglementary period? Anong period yun? Dahil sinabi na nga ni Executive Director sa ating PCTC na diffusion lang naman yun eh. Wala nga commitment pinag-uusapan dun eh. Wala nga red notice, pambira eh. There is a warrant. Takal na ni Arnie Tevez eh. Wala pa rin, di ba? Ba't kayo nagmamadali? Ano yung reglementary period mo? Ito. May I refer you to the SOJ, ma'am, if the SOJ wants to answer that. Hindi ba pwede kayo na muna? Mauna lang kayo, tapos sa si SOJ. Pwede? Okay, ma'am. May ang hindi ko lang gusto dito ni Senator Imee, ewan ko ba kung natural sa kanyang pangiti dahil seryoso itong usapin. Marami ang nagagalit dito sa mga taong to, itong mga pagmumukhang ito. Ewan natin kung magre-resign ba ang mga to, mga kaesyo, lalo na itong bulyaso na nangyari sa pamahalaan ni Bangag. Maraming mga Pilipino ang nagagalit sa administrasyon ni Bangag. My main processes during the time is that I have implemented a warrant
and it is therefore the person is already arrested by virtue of a legal warrant. And Article 125 comes into play of the revised penal code, which is entitled Delivery of Persons Legally Arrested to the Proper Judicial Authority. And I do believe at this point the judicial authority will be the ICC. Therefore, I have to abide with that Article 125 of the So revised inaamin penal mo warrantless arresto? Kasi yung Article 125 ng RPC does not apply kung may warrant. So inaamin mo walang warrant? code. At many stages, ma'am, all the many other, Hindi, among make other up your laws. mind, General Torre. Warrantless arrest ba to o may warrant? Kasi ang liwanag naman ng Article 125 ng revised penal I do code. believe that I have a warrant at this time. I just don't want to be... Hindi walang reglementary period. Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi may period. Kapag may warrant, walang period. Just the same, ma'am. I have to Hindi be pareho judicial yun, proper kapatid. authority. Hindi magkapareho yun. The reglementary period only comes into play when there's a warrantless arrest in accordance with Article 125 of the revised penal code. Di po ba? At saka may kinalaman yun sa delivery of the accused and arrested. Di po ba? And I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be sub judice already to discuss that Wala na. because of the habeas corpus pending in the Supreme Court, ma'am. Wala na mga ka-issue. Huli na ang mga kidnapper. Sila mismo ang umamin na kidnap nila ang dating Pangulo. Linano. Nawagan tayo ng resign. Grabe. Ay, sana makasuhan ang mga to. Ha? Grave abuse of discretion of authority. Grabe mga ka-issue. So, hanggang dyan na po muna tayo. Dito sa ating palatuntunan ng issue 101 na overtime na po tayo. Lapit ng 1 oras tayo dito. So hanggang sa muli, ito po ang inyong ligo na si Senior Simon. Pansamantala po tayong mamaalam para sa ating palatuntunan ng Issue 101. Tandaan nyo po, mas lamang ang may alam. Hanggang sa muli, paalam. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.